Saro! Dua! Tula! Hey, papunta pa lang tayo sa Himanag Falls. Nandito tayo sa Barangay Himanag. After an hour, ayun pa ako makapag-intro kasi dumaan pa kami ng dagat. Hindi pala dumaan, namangka pa kami ng dagat papunta dito sa Barangay Himanag. Papakita ko sa inyo ang Himanag Falls. So, excited na ako makapunta dito kasi hindi pa ako nakapunta dito sa Precious Himanag Falls. Ay ko. So, medyo malayo pa, I guess. Almost 30 minutes daw yung paglakad papunta doon. Medyo umiiba na yung klima dito. Lakas ng agos niya. Ano yun? First floor. Woo! Na-excite na ako. Excited. Wow. Ayun na oh. Wow. Wow. Sobrang lamig. Sobrang relaxing yung sound ng falls. Ang sarap sa tenga. Finally, we're here. At Himanag Falls. So medyo maingay yung tubig kaya hindi tayo pumasto. And guys, sobrang refreshing ng view. Yan. Go up there sa third floor kang Himanag Falls. So try ko makadumang kita. Hirap na hirap pa kami kasi mali yung namin. Dapat para sa kabilang banda. Kabilang banda. Let's go. Saro!
Dua! Tula!